One ako, aside sa syempre nakikita ko agad yung mga letters na nilalagay sa blackboard, feeling ko ang talino ko. Kasi for the past how many years, it's either row 4 ako or row 5. Yan. Oo. Ikaw ba? Anong row ka sana kung gusto mo? Ako siguro okay na ako sa row 3. Ay, talaga? Oo. Sanay na kasi ako sa row 1 eh. Wow! Oo, akala nyo espesyal. Para sa akin parang, Saks lang, ganon. Oo. Tsaka kasi kapag nasa row 1 ka, ang taas ng expectation sa'yo palagi. Totoo yan. Tapos laging kayo yung unang tinatawag. Yung mga papel nyo yung laging unang chinecheck. So at least kung nasa row 3 ka, hindi masyadong mataas yung expectations. Diba? Kumbaga, kalma lang. Kalmahan lang, chill lang. Tapos boom, ikaw yung valedictorian. Para ka palang si Mami Oni, tahimik ka lang sa umpisa. Mga taga row 3 Oo. Ay nako, dahil usapang estudyante tayo ngayon, eto Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng seating arrangement sa school! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga aesthetic ng row 2. Okay, class. Our lesson for today is... Sorry, ma'am! Good morning! I'm late. Sorry po. Jessa, anong nangyari sa yung bata ka? Jessa, nasa school ka. Wala ka sa party. Bakit ganyan ang suot mo? Oo nga. Tsaka nga ba ng pilik mata mo masyado? Ramdam ko yung hangin dito pag pumipikit ka. Tapos, naka-eyeglasses ka. Tapos, naka-contact lens ka. Ano yun? Patong-patong? Inggit lang kayo. Aesthetic ang tawag dyan. Palibhasa kasi. Wala kayong sense of style. Ma'am, I'm sorry I'm late ha. Natagalan po kasi ako mag-makeup at magpa-customize ng suot ko for today's classes. Siyempre, dapat handang-handa ako sa school. Ay, nako, diba? Jessa. O siya, maupo ka na. Class, get 1 whole sheet of paper para makapag-quiz na ako, okay? Uy, girl. Mar, may extra paper ka. Wala akong papel. Wala akong dala. Tsaka ballpen na rin, pera. Lo, Jessa, ang laki ng bag mo. Wala kang ballpen. Hindi kasi yun nakaka-aesthetic. Ayan. Hindi ko alam bakit sa row 1 nag-ipon-ipon yung matatalino. Sa row 2 nag-ipon yung mga mayayaman mong kaklase. Tsaka mga magaganda. Oo. Alam mo bakit? Bakit? Kasi sa row 1 nga, di ba pressure sila sa pag-aaral. Kailangan mataas grades nila, lagi nagre-review. Sa row 2, yung oras nila hindi masyadong pressure kasi nga row 2 sila eh. So yung sobrang oras nila napunta sa pagme-makeup, yan sa pag-aayos ng itsura nila. Totoo yan. Diyan sa row 2 talaga, legit to. Diyan ko nakilala si Lisbeth Posis, sina Brenda Lee, sina Jennifer Dapuyan. Yan yung mga crush ng bayan talaga. Nasa row 2 yan nag-iipon-ipon. Alam mo, napansin ko sa'yo, feeling ko nung estudyante ka, yung mga lessons di mo naalala, pero yung mga pangalan ng chick sa kaklase mo, alam na alam mo. Pati apelido, alam mo ba? Oo nga, alam ko pa rin up until... Ay, nako. Anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo sa last without the least number 2. Pangadwa. Ito ang mga negosyante ng row 3. Class, okay, get 1 whole sheet of paper. Magpapa-essay ako. Hala, ito na naman si ma'am sa essay niya. Kaya nga eh. Uy, Mar, may extra ballpen ka ba? Yung pink? Oo naman, meron ako. Red to black, to blue, to violet. Meron ako madami. May magic pen pa nga ako eh. Wow, pwedeng peram ng black. Sabi mo pink, ano ba talaga? Black pink! O sige, ito yung black mlink kong ballpen. Okay, balik ko na lang mamaya. Uy, down payment mo. Anong down payment? Jessa, wala na libre dito sa mundo. At saka yung black pink na ballpen, sa akin ka lang makakakita niyan. May rental fee pa nga yun eh. 50 kada isang oras. Wow, ano ka? Computer shop? Ha? Bakit computer shop? Kasi nagre-renta per oras. Basta akin na down payment mo. May penalty yan kapag kinagat-kagat mo ha. At saka kapag sumobra ka sa isang oras. Duraan kita eh.
Mga squammy. Oy, pero itong mga negosyante ng Rotary, legit din to. Ito yung mga nagtitinda ng yema. Tapos ako, dati napaupo ako sa row 3. Naging negosyante din ako. Yung tipong bibili ako ng blank na notebook. Dodrawingan ko ng mga comics. Tapos ibibenta ko yun, 50 pesos. Ay, wow. Ako wala akong ganyang experience. Wow, talaga? Oo, hindi ako nagbebenta. Ako yung suki. Ako yung bumibili lagi. Lalo na yung mga kaklase ko nagbebenta ng chocolate na expired. Ay, expired? Expired kasi mas mura nilang nabebenta. Tapos ako tuwang-tuwa ako nun. Kasi mura. Oo, feeling ko nga doon tumibay yung sikmura ko eh. Sa mga chocolate na expired na. Totoo. Kaya ako mahal na mahal ko mga taga row 1 at row 2. Kasi yan talaga yung mga bumibili sa akin. Yan yung mga nauuto ko. Ayan. Ba't yung mga nasa row 5, row 6? Ay, hindi talaga. Yan yung mga nanunusok ng lapis sa mata. Sige, hindi mo ako bibigyan. Tusukin kita. Okay, nang pupukpuk ng tumbler Ay, nila. oo. Totoo yan. Yung tumbler na maitim-itim pa. Yung may lumot-lumot. Ay, anyway, Kabisyo, hindi mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung kaklase mong nanunusok ng lapis. Yan. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga ubong-ubo. Sorry, narinig ba? Kaya pa? Row 3, ganun. Ayan ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragan broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi paren. Awa. Tara Kape. Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana. Sasakyan sikat.